Hello guys! Gagawa tayo na ngayon ng tinulang manok na merong papayang hilaw. Okay, these are the ingredients. Papayang hilaw, lagyan ko ng bawang, green bell pepper, luya, sibuyas, pwede red, pwede white, and gagamitin kong dahon ngayon na gulay is kangkong, and of course yung manok natin. Kahit may buto or walang buto is po pwede. And then, gagamit tayo ng patis, salt, and pepper. So, paminta. This time, gagamit ako ng bitchin. Minsan kasi trip kong gagamit ng bitchin. Mag-i-start na tayo. Paiinitin muna natin si kawali bago natin ilagay yung mantika. Maglalagay tayo ng konting mantika. Kahit olive oil or coconut oil, it's okay. Mainit na yung mantika natin. Isimulan ko siya sa luya. Pwede na yan. Isusunod ko ay si bawang. Lutuin muna natin ng mga saglit bago natin isunod yung ibang ingredients. Isusunod ko na si sibuyas. Lulutuin lang natin ito si sibuyas saglit. And then, isusunod na natin yung iba. Lahat ng ginamit kong ingredients is tansya lang. So, wala siyang exact kung ano, kung ilan. Basta tinansya ko lang. Kung magtitimpla din ako, tansya lang din. Isusunod na natin si chicken. Takpan ko lang siya para maluto siya kaagad. Balikan natin after 5 minutes. I-check na natin. Next, ilagay ko na si papaya. Ilagay ko na rin si lemongrass. Babalikan natin yan. Check natin. Wow! Ang bango ng lemongrass. Titimplahan na natin siya. Unahin ko si patis. Dadagdagan na lang natin ulit mamaya pag kulang. First, nilagyan ko siya ng mga 1 tablespoon ata na patis. Lagyan ko siya ng konting paminta. And then, water. Mga 1 cup of water. Pakuluin muna natin. And then, balikan natin siya ulit mamaya. Dito sa Japan, ang ginagamit kong chicken stock ay ganito. Okay? Powder type. So, kung wala kayong chicken stock, it's okay. Okay lang kay tubig. Lalagay tayo ng konting. Ganito lang kadami. It's 1/2 teaspoon ata yan. Antayin nating lumambot yung papaya bago natin ilagay yung mga dahon. And of course, tikman din natin kung okay na ba yung lasa. I-check natin kung malambot na si papaya. This time, malambot na si papaya. Okay? Yan, malambot na. So, the rest ng mga gulay, ilagay natin. Maglagay ako ng kangkong. Yung sili at chalpala or bell pepper ba yan? Green. So, kung wala, it's okay. Haluin. Hindi na ako maglalagay ng asin. Gawa ng enough na yung timpla ng patis. Hindi na ako maglalagay ng bitchin. Kung maglagay kayo, it's okay lang. Enough na yung timpla niya para sa akin.
Maglalagay din ako ng basil. Mabango ang basil sa mga pagkain. So, ayan na ang ating tinulang manok na merong papaya.